good ako. I'm so tired. Christmas Day, Christmas Day. Da-da-da-da-da-da-da-da. I love you, baby. It's so quiet, I need your face. That's what I say. So great, I love you, baby. Ayan, kasi with everything. Always been like me. Hi! Uy, ikaw na naman si Binasoy. Ano, kumusta? Si ang grib. Binasoy. Hello! Baby boy. Hello, baby boy. Shout out to 9 viewers. 9 viewers ka dyan. Hello. Don't forget the times like what you are doing. Wow, English. What are you doing? I'm doing cleaning the kitchen. What are you doing? Are you Englishero? Are you Englishero? Calvin, Carlon. Hello po. Okay. Yes, I'm doing the kitchen. To clean the kitchen. Because I'm just finished cooking, you know. I'm just finished cooking. Hello, Calvin, Carlon. How are you? To find out. Thumbs up naman kayo dyan mga bebe. Don't forget to thumbs up. Namilit. Hello po, ate. Hello, Sak Nathaniel Lucas.
Are you related with Sengri Blair Binasoy? Kayo ba yan? Tatlo. Are you together? Baby, what are you doing? Magkakasama ba kayo? Hello po ate, sabi ni Nanda. Hello din sa'yo, be. Thank you sa pag-thumbs up, be. Magkakape tayo mga bebe. Magkakape tayo mga bebe. Ano bang ginagawa niyo mga bebe? Thank you sa mga pa-thumbs up niyo dyan. Thank you sa mga pa-thumbs up niyo dyan. I don't know. You don't know. But you don't know. Are you spoken ng dollar today? Thank you, Gabriel Binasoy. Okay mo. Ay, sorry. Ano ba to? Katapon-tapon na. Katapon-tapon ang ating water. Siya. The water. Ay, nagkatapon-tapon na nga mga bebesh. I don't know. Why you don't know? You can say, are you English? Where are you from? From America? From America. 10 viewers, hello, shout out. No, Philippines. Okay. Hello to hindi naman amoy suka. Baka amoy suka eh. No, from Philippines. Hello, shout out sa Philippines. No, from Philippines, shout out. 9 viewers. It's already 9:25. Why you are not sleeping? Started.
No, no, from the very start, take care of my heart. I will be true to you. You promised to take a chance. Be, tawang-tawa ka, be. Bakit ka pinatatawa? Pinagtatawanan mo ko. Grabe naman siya. Pinatawanan mo naman ako, be. Wala naman akong tawanan, eh. Wala na akong be makausap din, eh. Tama lang ang kausap ko. Hanggang ka pa ba? Are you there? Are you there? Alam mo, ang dami hugasin. Nakakapagod. First thing first. Ako, be. Pagod ang ate nyo. Ate nyo.
Hello sa 7 viewers. And 3 thumbs up. Thank you very much sa 5 thumbs up. Pongsong. Bakit naman to ganito? Godzilla Strange. Tawa-tawa ka dyan, be. Uy, ba't ka nang tatawa? I have school tomorrow. Okay, bye-bye. Ano ba kami lalagay dito? May pinagtatawanan mo ko, be. Okay, bye-bye. Bye! I have school tomorrow. Baboosh.
thought your goal was still there. You still there? I thought you have a school. You will sleep now. You say you're gonna say bye. Bye. Wala ka. Baby boy, wala ka atang magawa ngayon. Pinagtatawanan mo na lang ako. Ano bang seat food ko? Hey, hello everyone. 13 viewers and 4 thumbs up. Shout out. 17 viewers. Oh my god. Amazing. Say hello to my blog. $14. Hello everyone. Shout out everyone. 14 million views. Thank you so much. 14 million views. Thank you so much. Don't forget the thumbs and like. I don't know what is my... Oh, it's gone. Too. It's hard to be worse, my dear. Why? I want to cancel that because... Ano itong post ko? Lottery na ito eh. Hindi ko matanggal-tanggal. Today I don't want to do anything. I just wanna lay on my bed. Thinking with my phone. Cause today I don't want to do anything. Tomorrow I wake up and college degree. Nobody went to Lord, ano na ba itong nangyayari sa akin? Oh wow, thank you. So 5 thumbs up.
那要是回答不上哎？回答不上就不要回家过年了，留下来守院子。第一题，《西游记》里面唐僧的哪位徒弟负责打妖怪？孙悟空。第二题，200加50等于多少？250。第三题，在农村种菜用什么施肥？打粉。回答正确。来，这是你演出去。谢谢老师。哦，可以跟我说下答案不？你就打过去了，不能说。觉得还可以吧？还有点好吃。那现在可以告诉我答案了？你给我3道题，答案依次是孙悟空、250、打粉。啥叫啥叫谢谢？只是违背了你平常娃娃还是有点傻。虽然脑壳不咋灵光，但是人做事不管是脏活累活，从来没拖过后腿。等好，俺再来。好的。你爸爸叫什么名字？那你自己呢？250。明明，你到底是吃啥东西长大？打粉。Children's laughter. Hello. Hi. Ano? Ano? Kinaya mo? Kinaya naman sa abot ng Ay, gusto. anong gusto. Drok-drok. Nagdrok-drok ka? Pagkatapos nakakaiyak. Naiyak ako ng iyak. Ano ba yan? Bakit? Wala, syempre, sad. Tapos bakit? Ang ganda pa ng tugtog. Starry, starry night. My goodness. Pictures and the blue ones and now I understand. Sabi ko, may hindi. Sabi, tinitignan ako kasi yung luha ko talaga. Oo. Yung ayos ng araw ng mga artista sa atin, sila Susan Roses, yung mga nakagano na mga buhok na parang mga ball, kaya na, sabi ko, di ba gano'n nung araw dito? Tapos yung mga damit nila, parang nung araw din sa atin, yung mga ano. Kasi Pinakita pa yung
yung hanggang pinanganak si Wendy, hanggang pinanganak si Mike, tapos kasama na si Mike, naglalakad, maliit pa si Mike. Sabi, ano ba yun? Oo nga. Yung babalikan yung memories mo, tapos yung halimbawa, kinasal siya, tapos yung dalaga pa sila. Oo. Ganun yung Tapos sa... may storytelling pa. Tapos, kaya nga sa dulong-dulo ako umupo eh, kasi alam ko, sabi ko, yoko, baka sabihin ng iba, ah, sino? Sino to? Hindi, totoo. Pag nandun ka, parang gusto mo kahit tigilan mo umiyak. Tapos diba, emotional, ano ba yan? Hello! Ano yung naiyak? Ano ba yan? Umiyak hanggang dito, hindi pa rin na ano. Alam mo yung parang nadala ka na hanggang pag-uwi mo, umiiyak. Naiituloy ako. Ano ba, tapos ito namang hate, nagmamadali, syempre. Sabi niya, kasi pag ganun eh. Tapos pagka, bagong, mag-ano ka pa. Pero ang ganda ng ano nila, lahat naka-ray ka. Dadaan ka sa kabaong, tapos parang magbibigay, magbabaw ka, tapos, ayun, tapos sabi mo na ito na Hank, sabi niya, wala pa ba sila? Kasi kailangan ko umalis kung maghintay ka. Bakit Kasi may kausap niya yung asawa ni Geraldine. Ah. May gagawin sila. Sabi ko, maghintay ka. Sabi ko, bago tayo umalis, magpaalam muna tayo. Kaya nung pagpasok nila kami, kauna-unahan lumapit. Ay, Diyos ko. Kasi gusto pa ako ibaba doon sa may malapit doon sa Axel Barrier sa Eindhoven Airport na parang isang bus. Sabi ko, hoy, ibababa mo ko dito. Doon mo ko ibaba sa Catalina Sican House. Maraming dumadaan na bus doon. Nga, hindi ko alam kung ilang oras ako maghihintay dyan. Talaga? Nagmamadali. Uuwi pa naman siya. Ano ko, ihinga mo na ako. Ay, Diyos ko. Ay, naubos. Maraming nakain. Marami naman kayo. Yeah. Maraming tira. 25 yung tinapay lang din. Okay lang kayo, di ba? Pero salad na ubos. Hindi naman. Sinapon ko na yung mga ano na. AJ, A-Drop, hello. Ano man to? Bakit naman? Uy. Diyos ko naman tong bangko na to. Dito lang dumarating. I'm back! Be! Akala ko matutulog ka na. Bakit baka na naman? Ikaw ha? Pagalitan ka ng mama mo. Tulog ka na. Ay. Hoy, hindi bumabati ito yung ama natin. Hindi ka napansin na wala ako.
Tapos, tawag nito, natatawa ako pagpasok ko kasi Diyos ko, late na kami. Buti na lang, hindi pa nag-uumpisa talaga yung dance. Siyempre, lahat ng tao nandun na. Tapos may dala ka palang bulaklak, ilalagay mo pala yun sa gilid ng ano niya. So, pagpasok ko sa entrance, pagpasok namin na yun sa entrance, ande ang dami ng tao. Yeah. Lahat sila nakatayo. Tapos hindi ko alam, sabi ko, nasa mga tao. Sabi ni Kayla, pagpasok mo doon, links, siyempre, nandito na rin ako, no. Tapos nagdakad ako pag ganun. Tapos buti lang may lumapit sa akin, sabi niya, matanda kapatid ng lola ni Mike, sabi niya, ikaw ba ang nanay ni Kayla? Sabi ko, yeah. Sabi niya, yeah. Sabi niya, yeah. Sabi niya sa akin, yeah, exit. Sabi niya, Bakit na? ewan ko ba? Siyempre Asian, di ba? Lahat ng nandun, Dutch eh. Sabi niya, doon, maglagay doon ka, pumasok ka doon. Sabi ko, okay. So sad. Kahoy lang, kahoy. Kahoy lang. Di ba? Dito wala, di ba sa ating pamahalan Yeah. ng pagandahan ng kabaong. Yeah. Dito kahoy lang. Na very simple, paano lang. Kasi pag nanonood ka ng pelikula sa Amerika na ano, yung parang kahoy lang siya na, pag ganun lang, yun. Ganun nga. Di ba sa atin hindi pa ganun, sa atin pa ano pa ganun eh, no? Kaya talagang makapal. Kahoy. Kumain ka na? Hindi nga. Hindi ko. Ay, kumain ako isang noodles. Noodles na naman. Kung kakainin natin, hindi pa rin ako nag-lunch. Wala pagkain doon? Hindi naman ako, meron sila yung parang tinapay tsaka tsaka. May mga tinapay sila, hindi naman katulad ng isang tinapay lang kumuha si Kuya yung mga ako. Yung maliit lang yung parang gano'n na bilugo na gano'n. Patalain ko, ang dami. Maraming choices pero puro tinapay. May, tinapay, marami tapos Oo. soup, may soup pa. Ay, walang soup. Tinapay lang. Coffee tea and coffee o fresh lang. Yeah. Tapos iba't ibang klaseng tinapay. Tapos meron silang isang klaseng matamis. Yun nga. Yun lang. Story night. Di ba nakakasad yung kanta na yun? Pero yung mga kanta niya ang gaganda ha. English. Mahilig din sa English. Isa lang yung Dutch song niya, tas dalawang English. Wala na ba nilipitin sa taas? Wala. Dito na lang hugas. Meron, maglilinis tayo Ano doon. kakainin natin? Hindi ko Nagugutom ako. Hindi ko rin Uy, alam. sa'yo na yung ano na yan ha. Purupok. Nagpilit kaya tayo ng purupok. Ang lulutuin natin tomorrow is aray. Ano? Suman? May suman dito. Kaya parang din mambagay. Saan? Asa na yung decaf? Ito. Ay, salamat. Ito ang coffee sa araw na to. Bakit magde-day up ka? Oh. Parang mas maganda Sabi nga. kasi tanggalin ko daw yung kafeina, baka daw hindi kaya ng sigmura ko. Baka yan nga. Sabi ni Je. Kaya mag-decaf. Okay, we will try. Mahal pa naman ang decaf. Itong maliit na to, sa ano na to ha, 8 euro. Katumbas na siya ng malaki. Tama ba? At least, ano naman siya. So, anong gagawin natin may ano? Saan? Ano kakainin natin? Eh, di ko nga alam. Nag-noodles na ako kanina eh. Gusto mo rin kape? Ay naman na.
nasobrahan ako simula nung ano, kape. Nagkape ka na kaninang umaga eh. Ano, kape. So, ayaw mo. Okay. Nagkakape na nga ako, di ba? Ano to? Saan? Mainit pa ba to? Mainit. Yan. Initin ko. Initin mo na lang ulit. Ako na lang magugas. Masunog din naman yung itlog. Oh, syempre, pinapabayaan naman nila pag ano. Meron ako nakita na idea Nan. na sandwich. Hindi ko ano yan, dadalhin kasi malinis ako kay Peter bukas. Ang dadalhin? Ang Ang kasya. dadalhin mo? Ayaw nga pala. Sasabihin. Ang martes yun. Ano pala sabi? Sabi, hindi. Sabi, may ano yung isa? May luya ko. May luya. So yung sabi? Ba't ang dami natin dami?
magpatawad. Kailangan pa nating patunayan sa lahat na tayo nga ay nagbago na. Kaya nagpapasalamat ako ng marami kay Hara Arnea at Sangre Lira dahil sa pagkakataon na ipinagkaloob nila sa atin. Brilyante ng lupa. Tulungan mo kami matuklasan kung paano nagkaroon ng katawan ng kapatid ko. Natutuwa ako, kaibigan. Aking handog sa'yo. Ako ay nasa iyong isipan. Lagot, nakipagkasundo na siya kay Kargan.